But first, before tayo pumunta sa mga model units, let's test muna yung sa quality. So, of course, when buying a property, making sure na very premium yung quality. Sir Alfred, what are the materials ba and mga na ginamit dito sa Hamana Homes? And I believe we have a demo here, right? Yes. To begin with that, i-differentiate ko muna between plus wall and the conventional. The conventional, okay. What is conventional? Conventional po is yung mga bahay natin dati na made of hollow blocks po. So, nandito tayo ngayon, Yes sir. po, yun Tara, po dito tayo, sir. conventional. But here in Hamana, our units Sige, are sir. made of plus wall. Okay. This one. What is plus wall? Plus wall po is the new technology na ginagamit na sa US, Germany, Europe. So the owner po ng Hamana, inadapt niya po yung new technology ngayon, Okay. which is plus wall. Okay. And what is the advantage of plus wall po? First, sa earthquake. During earthquake, ang conventional po kasi is sumasayaw siya habang may Oo. earthquake. Mm-mm-mm. Hindi ka mukha ni plus wall kung saan yung earthquake sumasama lang siya. Okay. As in solid siya. Okay. Second, sa fire. Oo. So, kung nasusunog na yung kapitbahay mo, it will take ilang oras pa Oo. bago madamay yun sa'yo. Okay. Siguro andyan na yung fire truck para maano yung sunog. Mapula yung sunog. Third, Oo. yung pong heat resistant po tayo. Kamukha po ngayon, napakainit. Oo. Pero once we go inside the unit, Mm. mararamdaman mo na mas malamig pa sa loob Okay. kaysa sa labas po. Oo. That's it. And So- then, maybe you can try. Sige na, try natin. So, dito muna. Okay. Ayan, dito muna. Yung malakas ha. Gusto Yung ko mal- yung malakas. Ayan. Ayan. See? Oh. And then, try the plus one. So, this is the conventional, no, sir? And this is the plus wall naman. So, kung napansin natin, as in, nagiba Yes, nung pagpukpok ko, di ba, sir? However, dito sa plus wall, try natin, ha? Lalakasan ko to, ha? Malakas, yes. Lalakasan ko to, ha? Lalakasan ko to. See? Oo nga, matibay nga talaga. So, this only proves na sobrang premium and quality ng mga ginamit na materials dito, no, sir? Yes po. Actually, this is a 3,000 PSI 3,000 po. PSI. Oh, Para wag lang pumalito yung mga client natin o future client, plus wall po is not precast. Okay. Kasi si precast po is gagawin sa ground, Mm-mm. tapos itatayo siya para gawing bahay. So idudugtong mo pa siya. Okay. Oo, matibay nga yung precast. Pero ang tanong, yung bang pagka-welding niya dun Okay. sa dulo-dulo is ganun din ba katibay? Not like po sa plus wall. So iuulma po yung bahay, Oo. tapos minsan na nabuhusan. So I see. magkakapatid lahat yung dugtungan niya. Wala Okay. siyang dugtungan exactly. Okay. Ayan. Alright, so we're excited now to show you yung sa quality and yung mga model units natin, no? So let's go!